Hello guys! May bagong kainan na naman dito sa Angeles City, Pampanga ang sinubukan natin. Currently, they're on their soft opening at located to sa may The Infinity malapit sa Landers. The restaurant is open up until 12 midnight and after midnight naman, open pa rin yung bar nila. Basta pagdating nyo sa Infinity, hanapin nyo itong si Kuyang sumasayaw. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. O diba? Sana all ganadong magtrabaho. Anyway, the place is very spacious at kahit na soft opening pa lang, marami ng customer. Sa mga pagkain naman natin, unahin natin itong Yang Chow fried rice at sobrang solid nito guys. Highly recommended. Ito yung mga tipo ng fried rice na kanin pa lang ulam na. Make sure kasama to sa mga order nyo pag nagpunta kayo dito. Up next ay yung Camaron Relleno. Ito ay merong shrimp, meat at cheese. And since lahat naman tayo mahilig sa lumpiang Shanghai, what more kung ganito ka-level up na version, diba? This is very savory and crunchy tapos ang sarap din ng dipping sauce niya on the side. After nun, ito isa pang napaka-solid na dish, yung Lengua Americana. The white sauce with mushroom is very savory and creamy without being too much tapos yung beef is melt in your mouth. And share ko lang ha, ako usually kapag ka nagte-taste test ng mga dish, 2 to 3 bites lang tapos ipapaubos ko na sa mga kasama ko at magmo-move on na ako sa susunod na dish. Pero ito, naubos talaga namin. This is definitely my number 1 favorite sa lahat ng in-order natin sa Echo Resto Bar. Ito naman yung ating salted egg chicken roll at masasabi ko ha na sobrang siksik sa laman. Tapos crispy fried on the outside pero juicy pa rin naman on the inside. Bagay naman yung parang ketchup na nakadrizzle on top pero sa totoo lang sa sobrang sarap ng sauce ng Lengua Americana, sinasawsaw ko tong chicken doon sa sarsa ng lengua. Isunod natin itong beef rendang na merong kasamang buttered vegetables and mashed potato. And by the way, yung mashed potato nila is really good. Doon naman mismo sa beef rendang, I actually wish that the meat was a little bit more tender. Pero pagdating dun sa pagkakatimpla and sa overall flavor, this is very good. And don't worry, I made sure to give them my feedback kasi pag itong beef na to na perfect nila yung melt in your mouth, nako, finish na rin. Sobrang sarap nito. After nyan, tanggal umay, syempre meron tayong mga refreshers. Pagkatapos nyan, eto naman meron tayong grilled pampano na meron ding mashed potato, buttered vegetables at itong napaka-winner na mango salsa. I mean, sobrang sarap din ng salsa na to. Gusto kong tanungin yung waiter kung paano nila ginagawa. Parang pag meron ka ng salsa na to, kahit anong prito or inihaw lang, solve ka na. Tapos, the pampano itself is grilled to perfection, is very tasty and buttery, tapos may crunchy garlic pa on top. Grabe yan, I'm telling you, hindi rin talaga kami nag-move on to the next dish hanggat hindi namin nauubos to. And after that amazing grilled pampano, meron naman tayo nitong barbecue moxel steak. Ito hindi rin naman sobrang lambot yung meat, pero okay na with a good bite to it. But let me tell you that barbecue sauce is the bomb. Pasok na pasok sa panglasang Pilipino yung pagka-sweet ng barbecue sauce niya. Kung may kasama kayong kids or picky eaters, siguradong ito magugustuhan nila. All in all, that was an amazing dinner, pero alam niyo kung ano yung mas amazing? Pagkatapos namin kumain, etong si Kuya sumasayaw pa rin.